Rainy Thursday, padungkog ka ng uni niya, kanang ulan kayo. Ay, di kay ulan kayo, but gloomy, cold, 15 degrees Celsius. Cold. Thursday and yeah, late ko sa klase. Nag-prepare ko ganina, murag sayo kay ko nagkuan, murag nakamata ko. Di naman yung sayo, nakamata ko mga 11. Yeah, prepare na unta ko, then what happened was na kuan ko. Yung boss Bisaya sa lazy na itapol ko, then buto nagsige lang kog internet. Nagsige browse, wala lagi kay buhat niya. Tugnaw sa gayron, mga 13 degrees kare sa akong auto. I don't know in real life. So, muna siya. Padong ko late sa akong klase. Or late na gyud ko, but okay lang. Life goes on. Well, surprisingly, naanak ko diri doon sa eskwelahan, and it's 7 minutes after nagsugod akong klase. So, I was expecting late ko mga 20 minutes or all. Ano, mag-parking pa man ko, so it's gonna run around 4:40, 4:45, 15 minutes mga inana. So, not bad. Yeah, bali mag-duha ka subject among klase karon, duha ka session, so mga 2 hours. Paitira. So bay, abot ako sa balay karon niya, nara ko sa garahe niya, kanang wa kay nahitabo karon adlaw kay suro kog klase niya mura. Niya. Ano palit ko kanang kuan, nagpalit ko kanang ramen. Kasi di mo ko mamuhing ramen. So palit ko ramen kay 8 degrees ang pinakaubos sa akong auto, sa temperature sa akong auto nga kanang thermometer sa akong auto nga nagkuhan sa surroundings, but I don't know, could have been lower, could have been higher, pero 8 degrees ang igawas siya. Tugnaw siya karon bay, kay winter naman karon, padung nagrabe-grabe mga tugnaw lately. Pero muna, kaon mig spicy pork ramen para pampainit, spicy, yum pa kayo niya. Let's cook cake para dessert. Pero kamo si Laura, kaya ni Laura magyaw-yaw to siya ron kay ano pa cook cake, kay nambok na daw mi niya. Unsaon taman, sa naam din ni siya. Ay, buisit. Mo di ay, kay nagbutang ni kog ND filter. Mo din bato kay ba't di kuha ganina, piste eh. Mo lang gid siya. So, gitistingan ko ning suga. Kaning picture nga MC. Ya, nindot na siya kay na magnet sa likod. So, mo na ibutang diya. Lights na. Na kayo mo nag-lighting kamay. It's not the best lighting, pero pasara na eh. Daog na siya. Temperature. Ito na rin temperature. Kaya para nakatog. Epektibo ba? Ay, hindi mo mausap. Ayaw na lang. Mawala na siya. Sige, bye. Spicy pork ramen. Ya, kan siya kimchi something. Wala ko kabaon sa niya. Ang sabaw. Ang tag ramen ba eh.